The Justice Department is set to file a qualified human trafficking case this week against Alice Guo and her business partners. According to the DOJ, among those to be charged is the alleged Pogo Big Boss Wang Jiang. This comes after the Supreme Court approved the DOJ's request to transfer the hearing from Kapas Tarlac to Pasig. The agency says they are confident that sufficient evidence was found leading to the continuation of the case. Pat sikat na sikat Pasig pag taga ng transfer, no? Eh, Pastor, <laughs> ay kaya Pastor Apollo Quiboloy. Pastor hindi po pwede taga doon siya, eh. si Apollo Kiboloy from Davao to Pasig din. Oo, oh, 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 oh. Malaki siguro ang, ano nila, ang court area. Yun. Pero, ayun, kasi di ba pinagtatalunan nga kasi over the weekend yung, ano, ang tawag dito, kung saan dadalin nga yan si uh, Alice Go. At saka we can expect more cases oh. will be filed against her. Dahil yeah. pasimula pa lang to doon sa maraming mga kaso na kanyang kakaharapin aside sa pagdinig na uh, yung pagpunta naman niya sa mga pagdinig sa Senate. And si I ano, think ang Congress is also asking uh, if she can attend okay. the hearing doon naman sa yung Quadcom Committee nila. Sino kaya yung big boss? Yung masiwang si siyang kaya siya kaya Dino yung na, eh. sinasabi lang tumulong kay Alice Guo na nagbantaan yung dalawa tapsong doon. Ikaw ba do you believe walang tumulong na Pinoy diyan? Na hindi. Kao paano ka alam mo kung foreigner ka may galamay ka dito sa loob. Exactly. And in order to pull off something like that, you need to you need several kahit hindi directly natutulong ka but you need several people to look away. May checkpoints ka, may border checkpoints ka. Meron kang marina, may boor, ano may coast guard ka na nagbabantay ng tubig, 'di ba? Mm, mm. Nang Kaya talaga, Aloy, lalaliman yung background check record check dito kay Alice ko. And yung lahat ng mga galamay niya, diba? ba? Siyang... I don't think he, she's working alone in this, di ba? Wala nga siyang yung Parang galamay, takes a village. Eh. <laughs> simple lang naman daw siya. Oo. O, Mas tapos, marami pang, ano, para feeling ko may bigger fish pa. Tapos may, ako, may accusation it. against her na apparently daw she's uh, offering parang 1 billion. Yes, oh, to... that's from uh, former Senator Panfilo Laxford. Oh, she's offering 1 billion sa mga katulong sa kanya. That's yeah. a lot of money. Ah. 1 billion. Mo, you know, alam ko naka-freeze na yung a ibang assets niya, di ba? And then yeah, he but yet, well, have 1 billion when, if you're, if you're anticipating anticipating several cases like this to happen to you. Mayroon backup of man course. yan. Oo. Mm. All of all of these We're people. We're not born yesterday. Well, I'm not saying <laughs> kasi she's still not, uh, hindi pa na re resolve cases niya. But most uh, fugitives from the law have back backup plans already. Na malala alam al In anticipate mo kasi yung finances mo i-freeze talaga yan oh. eh. Oh. So mag-withdraw troka na. Yung doon sa nangyayari naman ngayon, oh, no, balik tayo dun sa nangyayari sa May sa Senate. Mm -hmm. Eh nagkakaroon ng ano, ang tawag dito, parang argument doon kung papayagan ba siya sa Senate uh, sa executive session or not. Kasi most of the senators doon, uh, specifically si uh, Senator uh Wingat Chalyan, Senator Lisa Ontevero, Senator Jolvin Meba, Senator Jingo Estrada gusto nila sabihin mm. na doon yung mga sagot doon sa mga tinatanong nila. Eh, gusto naman ni Alice Go mag-executive ano, mag, uh, session Pero okay. para mas masabi niya mm -hmm. lahat. Pero I'm inclined to go with yung, yung Senator Bato on this issue na he's thinking like a policeman. Mm -hmm. May information ka na eh. Mm -hmm. diba? Kaysa umatras ka pa because natatakot ka talaga to say it out in public mas lalo na pag napakalaking uh, sindikato ang kalaban mo. Kahit naman saan ka magtago, if you're up against a big group ay may very limited ang galaw mo so let go to executive session that's why ang sinasabi nung uh, legal counsel and get the info get the information kaagad oh so, sinasabi ni attorney uh, Stephen, David, Stephen David if it's re if this hearing is really for uh, the truth. Uh, in aid of legislation papayag sila sa executive uh, session oh why do you need uh, all this uh, uh, important information out in the open sinasabi ng iba bakit kasi malapit ng eleksyon? Hmm, hindi natin alam yan. Hmm. Pero syempre tayo bilang... Ako, kaysa mawala... Sa publiko, syempre gusto natin malaman sino. Per, hindi, pero the point yun is... Yun nga. Hindi natin makukuha yan. I, I don't think makukuha yan. The point na, is, ganun -ganun. get the information kaysa mawala. mm. -mm.